You're crazy. Alam nyo, masa ako minsan, sobrang seryoso, pero nahawa na yata sa akin siya eh. Ano na siya? Nagiging baliw na rin. Tulad ko. Right, honey? Just say yes. Right? Just say yes. See? Agree yan. Ay, sabihin ko yan baliw. Agree yan. Kasi hindi naman naiintindihan yung tanong ko eh. Yeah? Got people in there? Sliding down using the rails. Kids? Lilipat naman kami ha. Tingnan nyo, meron pa dun oh. Init eh. Dito kasi kami nagpa-park. Alam nyo, nakakatawa kasi sabi sa'yo paano ganito yon. Yung parking dito sa kita nyo nagpa-parking, yung nagpa-park dito na na pag may handicap na placard ka, meaning yan sa atin, ano ba yan sa atin, meron ba yan sa atin? Pag naka-handicap ka kasi walang bayad. Tapos 'di ba sabi ko kanina, what's that? 'Di ba sabi ko kanina is pag meron kang handicap na sign or placard, wala kang bayad. Since meron ako niyan kasi nagre-request ako sa doctor ko. What's that, honey? Go ahead. Pag nag-request kasi ako sa doctor ko na papunta kami sa taas daw. Nag-request ako sa doctor ko ng placard kasi yung arthritis ko nga masakit. Alam niyo na, matanda na. So, kaya pumunta ako sa binigyan niya ako ng ginagrant niya yung request ko. So kumuha ako ng placard sa what's that, honey? So sabi niya parking lang daw doon, so babalik kami sa baba. So pumunta ako ng DMV. Yung DMV yan sa atin, LTO LTO. So pumunta ako ng DMV to get the placard. So kaya kahit nahiya din ako minsan nung I got that since 2000, beginning of 2007 I think. Yeah, beginning of 2007. Ang daming chicken dito. Sino bang mga chicks dyan? Daming chicken. So, sana ba ako? Alam nyo, it's okay honey, I'm good. I got to see you. Babalik ako kamaya. Sumasakit yung tuhod ko. Pinapatay kong video kanina kasi nahirapan ako. Are you okay, sweetheart? Yeah, I'm tightening up my belt. You're crazy. Go ahead. Saan ako kanina? Tingnan nyo guys, nakakalimutan ko na naman. Sumasakit yung tuhod ko, kaya pa isa-isa ako ng, hey sweetheart, where did we park? Right there. Oh, crazy. Right over there. Alright, ito pala yung nasa taas pala kami nagpa-park. Ito yung nila, food and gifts. So may mga tinda-tinda din dito. I want a smoothie. Oh, I don't have. You have your card, right? Your wallet. I got my wallet. On top of mine. Left in the car. Okay. Pasensya na kayo mga mga katurons. Minsan makakalimutan ko. Baka sa Bisaya, pabisag inyo na kung tawagon o kuan. Kining, dili amnesia ha. Kining, kanang tigulang bitaw. Nga kuan na I forgot the term. I need a smoothie. Let's see if we Avocado de. Hoover Dam Cafe. Alright. Go ahead, sweetheart. Gusto ko mainit kasi hindi ako gutom. That's fine, sweetie. I want your smoothie. I want avocado smoothie. Ito talaga? Honey, Yeah. you can't think that every place has avocado smoothie. Well, let's find out. I like your Sabi niya. philosophy, but Sabi niya,
Kaya ako naman, I have a drinks here in my side, but this is a water. No, I don't want ice cream. You have that at home, no? Hindi ko nga kinakain yung ice cream ko sa bahay. Okay. Saan ba dito? Where you can get your smoothie? Oh no, this is. This is like gifts. Okay, we'll go on the other side. I guess we gotta go one down. Alright. You have to read above sign, honey. Mali pala yung napasukan namin. Right here, Hoover Dam Cafe. That's a cool picture. Yeah. Pwede ko yan akyatin. Pasado ang arthritis ko dyan. Oh, here. So, let me see. They have mango, pineapple. Wala silang We got mango, avocado. pineapple, Yeah, I strawberry, don't banana. like pineapple. But what's that? Strawberry and banana? Strawberry banana or strawberry and banana. Different, right? Strawberry. You get strawberry, banana, you get Can you do it strawberries. mix? Banana, yeah. That's what it says. Or Strawberry, mine is banana. strawberries banana. You get mango, Okay. pineapple. You get mango. No, I don't like pineapple. I don't eat pineapple, you You know probably that. get just a mango one. Well, yeah, you can get me, hold on. Mango, ano bang masarap dyan? Mango, pineapple, or mango lang, or strawberry banana. That's May- over there. Yung yogurt ko sa bahay is ano eh, strawberry banana yogurt. That is. See, meron silang mga ano dito. Oh, ang ganda naman ito. Meron silang mga souvenirs. Hey, love. Look. I like it. You like it? Parang ano ko lang, shirt ko lang. Mahilig din kasi ako. Meron ako nito sa bahay kasi mainit. Kaya meron ako niyan. Ano ito? Electric fan na maliit. Yung ano lang handy. Tapos lalagyan siya ng tubig sa baba para kung ano mo to, i-press mo to, ano, may mist siya na lalabas sa ano, sa fan. I like their hats. I want Strawberry, banana. probably mine is strawberry and banana. Or, yeah, strawberry and banana. What you want, Han? Strawberry mango. You can have strawberry mango if you want. Mine is strawberry banana. Let me check in here. Tingnan nyo ang mga ano nila. Mga souvenirs. Meron din silang ano, mga... I like this. Tingin-tingin muna. Titingin lang. Wala tayong budget dyan. Titingin-tingin lang. Huwag kayong mag-alala. I like this. Nevada, Arizona. Meron silang ano, Dreamcatcher. I like that. Sa ano, sa sasakyan. Ano ba to? Alam nyo guys, ang mamahal ng mga ano, tinda dito. Walang piso dito eh. Alam nyo, ito, ganito. Gumagawa ko niyan. Gumagawa ko ng ano, fashion jewelries. Sabi nga ng ano ko eh, ng sister ko ata, sabi niya, ibenta ko raw kasi ang dami ko nang nagawa. Eh, ayoko naman. Sabi ko, ayan mo na, ano, ginagawa ko lang yan tapos pamimigay. Meron nga akong friends sa ano eh, sa Seattle, sa sa Washington na ano, sa anong tawag nito? May ano, may particles na ano, napunta sa ano ko, mata ko. Pinadalhan ko siya ng gawa ko na ano. Maupo nga. Napagod ako. Pinadalhan ko siya ng ano, yung gawa ko na jewelry. Fashion jewelry. Kasi ano, ano ko lang siya, friend ko lang siya, na-meet ko siya once sa Cebu. Nung hindi pa ako nakarating dito, nung nag-ano pa lang ako. Nag-file pa lang ako ng visa ko. Tapos, yung nagpidos ako dun sa Cebu, na-meet ko siya. So, nandito na siya din. Babalik ako mamaya guys ha.